Kasabay ng pagdami ng mga Kristiyano sa bayan ng Santa Barbara ay ang pagtatayo ng simbahan. At dito nga sa Barangay Poblacion Sur matatagpuan ang Santuario de Santa Barbara Holy Family Parish. Itong simbahan, ang Santuario de Santa Barbara Holy Family Parish, started as a mission station or parang chapel noong year 1716. And from that on, noong 1743, naging parish siya. And that this church was established under the patronage of Santa Barbara. So una yung tinawag yung simbahan na to Santa Barbara di Tolong. And then after that, nung 1743, from onwards, this parish, this church, was administered by the Dominican fathers, Dominican friars, the order of preachers. And from the order of preachers, in 1972, the parish church was under the titular of the Holy Family. And then last December 4, 2023, it was declared as a shrine or santuario by our Archbishop, Most Reverend Socrates D. Deliagas, being a sanctuary recognized as a shrine because of the great devotion of the people of Santa Barbara to our patron, Santa Barbara, and recognizing also the Holy Family as its titular. We hope and pray na yung mga parishioners natin, yung mga pupunta, will have a greater devotion towards Santa Barbara and the Holy Family. And we hope and pray na sana kung makita po ninyo itong simbahan, you will be not only amazed with its antiquity, but you will be led to pray more and to deepen our faith. So, inimbitan po kayo na bisitahin po ang Santuario de Santa Barbara Holy Family Parish dito po sa bayan ng Santa Barbara. You are very much welcome, and I pray that when you visit here, you may deepen your faith and our devotion to Santa Barbara and the Holy Family. During the liberation period, nagkaroon ng matindihang pagbobomba ang mga Amerikano sa bayan ng Santa Barbara. At ang 3 bomba ay ibinagsak dito mismo sa ating simbahan. Pero miraculously, ang mga ito ay hindi tumama dahil ang isa ay tumama lamang sa present bell tower site at ang dalawa naman ay sa harap lamang ng simbahan. Noon, maliit lang to. Isang typical na simbahan. Pero may dumating na magkapatid dito, si Father Fidelis Layog at saka si Father Cruz. Pinalawak nila ang pananampalataya ng mga taga Santa Barbara. From the small church, nagkaroon na to ng magandang park sa gilid, basketball court, nagkaroon na ng mga swimming pool sa loob ng church para puntahan ng mga tao as their tourism site. Noon sikat yung swimming pool ng Holy Family Parish. Dito pupunta yung mga taga Santa Barbara para maligo. Even though may minimal payment, mura lang para sa donation sa simbahan. At
Magmula nung nakilala na rin ang Santa Barbara na isa sa magandang church dito sa Pangasinan at saka sa pananampalataya ng mga tao, tumaas ito bilang Sanctuario di Santa Barbara Holy Family Parish. Nagkaroon to ng magandang recognition sa mga ginagawa dito sa Santa Barbara. Nakita namin dito ang tulong ng bawat taga Santa Barbara para pagandahin ang simbahan namin. Ang tulong dito, ang sabi ng pare sa isang misa, bilib ako sa mga taga Santa Barbara dahil grabe kung makapagbigay ng donasyon para pagandahin at palawakin pa ang pananampalataya dito sa buong Santa Barbara. So naging ito sentro namin para magtulungan bukod sa religion, sa turismo din para mas mapaganda pa namin ang relationship ng mga tao. Bukod doon, siya na din yung magbibigay ng free advertisement, magsasalita sa ibang tao na maganda punta ng Santa Barbara.